Tres Vlog, magluluto muna tayo ng paninda ni Mrs. na calamares o pusit. So wala munang magic, hanap buhay muna. So let's go! So maglilinis naman tayo mga labs ng pusit. Calamares, pang calamares natin. Tuturo ko sa inyo guys kung paano maglinis nito. Hilain nyo lang. Then pigain. Tapos pisilin nyo dito ang banda para lumabas yung ipin. Yan. Okay. Tapos hilain natin yung laman loob sa loob. Tapos kukunin nyo yung parang pinakabuto nyo dito sa likod niya. Ihilain nyo lang siyang ganyan. Okay. Tapos yung ipin. Tapos yung kinain. Tapos yung spinal cord. Buto niya sa likod. So yan, linis agad. Next is maghihiwa naman tayo. Ayan guys, wala kasi tayong pagka-camera. Dapat yung size nito guys pare-pareho lang. At hindi siya masyadong makapal. So ganito lang yung kalapat niya guys. So ganyan. So pare-pareho lang yan. Tingnan natin. Oh. So pare-pareho lang yung lapad guys. Yung pagkahiwa ng kalabs. So next, turo ko naman paano hiwain yung ulo. Kasi yung ulo guys, malaki siya. So ganito lang yung technique niyan. Para hindi lugi ba. So yan. So gawin natin sa dalawa, gawin natin 3 piraso o 4. Isa. So yan, ginawa nating 4 na piraso. Yung tangkog kita, bilgyan at sabaran. Okay.
So, meron pang isang ulo. So ganito lang yung gawin nyo guys pag malaki yung ulo. Pero pag maliit naman siya, huwag nyo nang hatiin. Or kung katamtaman naman yung size, gawin natin kalahati o tatlo. Yung piraso. So yan, tapos na. Hugasan na lang natin. Tapos nang hiwain, hugasan na lang natin. Okay. Tapos na. So okay, titimplay na natin. So maglalagay tayo ng approximate 1 teaspoon para hindi siya maalat. Maglalagay rin tayo ng paminta. Para mawala yung lansa konti. And then ang pinaka-special na ingredients natin, itong magic sarap. Kunti lang. Ayan guys, so kunti lang siya. Kunti na lang talaga yung natira. Okay. And then haluin natin siya ng one way. One way ticket. So okay na yung calamares natin guys. So magluluto na tayo. Tara. Eh. Sayang. Pinatong. Sinakit ka kasi. Sinakit ka. Liver. Next, lulutuin natin liver. So ayan guys, calamares, paninda ni Mrs. So hindi muna tayo magmamagic mga bata. Luluto muna tayo ng paninda. Liver na tayo mga loves. Mamagitin lang natin konti itong pagluluto ng liver kasi hindi pwedeng ano to guys, hindi siya pwedeng toasted, magiging makunat to mga loves pag nasobra sa luto. So pagkaluto sa half niya, sa kabila niya, balik ka rin, then yun na. So yung kulay niya guys, yung golden brown lang dapat, hindi siya yung mangingitim or ano, sobrang toasted. Kita na yung calamares. So pwede na to, mga 30 seconds, 30,
40 seconds. Ito na. Maglalagay tayo. So, So, yung pinangluluto natin, mga labs, ay bao ng buko. O pinagbalatan ng buko. Yung pinagbabalatan ko na buko guys, kasi nagtitinda kami ng buko. So, ito, magagamit namin pangluto. So, hindi na namin kailangan gumamit ng gasol. Gasol. Pangaga. Sa tagpulan lang nagagamit yun mga labs. So yan, maglalagay. And make sure na pag maglalagay tayo ng lulutuin nating liver or calamares ay mainit yung kawali. At dapat yung kawali natin ganito kaitim. Charot. So guys, yung kawali natin ganito na talaga kaitim kasi yung gamit nating lutuan ay medyo mausok kasi. Bao ng o pinagbalatan ng buko. So ganito kaitim yung natin lutuan. Pero malinis yan guys. 100%. Salisan pa. Kasi marunong ko. Ayan, pwede na. Kung gaya ng sabi ko, hindi pa pwede ma-toasted. Toasted.